my channel. Ayan guys, ngayon po maglilinis naman po ako ng kwarto, doon sa kabilang kwarto. Ito po, yung kabilang kwarto, nandito na pa ako. At super gulo po ng kwarto na to dahil wala pong natutulog dito. So, aayusin ko po para po may matulog. Wala po natutulog kasi mainit po dahil ayan po, wala pa po aircon. Ayan, baka hindi pa siya. Maraming breath. Ayan. Walang natutulog dito kaya ang super gulo. Ayan po, pakita ko po sa inyo kung gaano kagulo itong kwarto na to. Ayan po, kasi po wala pong natutulog pero ngayon po aayusin ko. Ayan po, naging ano po siya. Ayan, naging parang bodega. Ayan. Tapos ito for kama. Ayan, maganda naman yung kama. Ayan. Samahan niyo ako, ayusin ko po. Eventually. Guys, maglilinis po ako ng kwarto. Diyan lang po kayo. At may kasama ko. Medyo mainit dito sa kwarto dito kaya wala akong natutulog. So, ang gagawin ko po para mo po pakilaban po kwarto na to, aayusin ko po lahat ng gamit para mainit po siya dahil sa dami ng mga gamit na hindi nagagamit na stock nito. So, ang gagawin ko po, tatanggalin ko po at ilalagay ko po sa kabilang lugar. Ayan, sa labas para guminhawa. Guys, dyan lang kayo.
Ukay, balikan o kayo tumutulo na yung pawis ka. Balikan kayo naman. Hey guys, pinipin ko yung mga damit na pwede pang gamitin. Katulad ito guys. Yan. Ayusin ko lang po yung pagkakaayos nila sa cabinet para po pag kailangan ko na po gamitin. Na hindi niya na nagagamit. Ang dami ko naman sa loob. Yan po. Ano ba ito? Wala na. Save the date. Clock for no ones. For our wedding. Ay. Tapos ito. Ayan. May lipstick pa siya. Ayan. Ayan. May kitchen siya galing sa ayan. Sa Bicol, ayan, may nakalagay pa siyang, ayan, Sara. Hindi niya siguro ito nabigay. Yung galing siya sa Bicol. Tapos ito, ayan, lipstick niya. Nakatabi lang dito yung bag. Pwede pa. Gamitin natin. Pang vlog. Ayan. May ticket pa. Ticket ng bus. Siguro mga 19, ano pa ito? 19 po. Yan guys, wala na naman. Ito na siya. Maganda pa naman siya. Guys, yan o. May kapil pa. Ayan po. So, sa 2019. Ayan. Official assist sa sa ano, nagbayad siya ng 1,500 sa OWA. Ayan guys. Andito pa, nakatabi pa rin 2019. Damit na to, hindi siya nagagamit. Ayan po, meron po siyang ano, branded pa po yan, branded. Ayan, hindi po siya nagagamit, kaya tatabi ko. Yes, hindi ko alam kung anong damit to. Dito damit ito ba to? O ano? Hindi ko po talaga matanto kung anong klaseng damit ito, kung paano ito ginagamit. Meron siyang ganito na mahaba. Subukan natin mamaya. Anong klaseng damit ito. Ayan. Guys, ito. Ang ganda ito eh. Parang jumper. Guys, lahat papakita ko sa inyo kung sino may gusto. Comment below dito. Mga pantalon, hindi ko na. Ito guys, ayan. Jacket. Maong jacket ko. Ayan. Pantalon, Forever 21. Yan. Here guys. Adidas. Dati ng punit. Lalo pang napunit. Ayan.
Guys, ito. Pambinyag yata ito. Ano guys? Take picture. Take picture. Over sa camera. Okay guys, balikan ko kayo. Marami pa ako.